Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang magandang araw sa ating lahat. Ako si Nafisha Di Bagalan ng Amay Pakpak Central Elementary School, Marawi City Division, ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baita para sa ika-4 na linggo. Sa araling ito, masusuri natin ang paraan ng pamumuhay ng sinaunang Pilipino sa panahon ng pre-kolonyal. Pre-kolonyal? Alam ba ninyo ang ibig sabihin ng panahon ng pre-kolonyal? Tama! Ang panahon ng pre-kolonyal ay ang panahon kung kailan hindi pa dumarating ang mga mananakop. Ngayon mga bata, halina at maglakbay tayo pabalik sa sinaunang panahon. Sama-sama nating tuklasin ang paraan ng pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa panahon ng pre-kolonyal. Simulan natin sa panahon ng prehistoriko. Ang panahon ng prehistoriko ay ang panahon kung kailan ang kasaysayan ay hindi pa naisusulat. Ang panahon ng prehistoriko ay nahati sa 3 yugto. Una, panahon ng Paleolitiko o panahon ng lumang bato. Pangalawa, panahon ng Neolitiko o panahon ng bagong bato. Pangatlo, panahon ng metal. Ang panahon ng metal ay nahati sa 2. Una, maagang panahon ng metal. Pangalawa, maunlad na panahon ng metal. Mga bata, naisip ba ninyo kung paano namuhay ang mga sinaunang Pilipino sa panahon ng lumang bato? Sa panahon ng bagong bato? Sa panahon ng metal? Simulan natin tuklasin ang paraan ng pamumuhay ng mga sinaunang Filipino Sa panahon ng Paleolitiko o sa panahon ng lumang bato? Pagmasdan ang mga larawan. Ano-ano ang nakikita nyo sa mga larawan? Ang mga larawang nakikita nyo ay mga larawan na nagpapakita ng paraan ng pamumuhay ng mga sinaunang Filipino sa panahon ng lumang bato. Ang panahon ng Paleolitiko o panahon ng lumang bato ay tinatayang nangyari noong 500,000 to 6,000 before Common Era. Ang terminong Paleolitiko ay nagmula sa mga katagang Greek na Paleos o ang ibig sabihin ay matanda at letos na ang ibig sabihin ay bato. Sa panahong ito, tinatayang nabuhay ang mga taong Tabon sa Palawan at ang mga taong Kalaw sa Cagayan. Nagpalipat-lipat sila na tumira sa mga yungib o kuweba. Gumamit sila ng mga magagaspang na tinapyas na bato bilang kasangkapan. Ang pinakamahalagang natuklasan ng mga tao sa panahong ito ay ang paggamit ng apoy. Sa panahon ng Neolitiko o sa panahon ng bagong bato? Ang panahon ng Neolitiko o panahon ng bagong bato ay tinatayang nangyari noong ika-6,000 hanggang 500 before Common Era. Ang terminong Neolitiko ay nagmula sa mga katagang Greek na neos na ang ibig sabihin ay bago at letus. Ano nga ulit ang ibig sabihin ng letus? Tama! Ang ibig sabihin ng letus ay bato. Sa panahong ito, nilisan na ng mga tao ang yungib at nagsimulang manirahan sa tabi ng dagat at ilog. Hinasa at pinakinis ang dati ay magagaspang na mga kasangkapang bato. Natutong magsaka at mag-alaga ng hayop ang mga Filipino. Sila rin ay nakagawa na ng palayok mula sa luwad. Sa panahon ng metal? Sa panahong ito, natuklasan ang paggamit ng metal bilang kasangkapan. Natutong magmina ang mga Filipino sa mga kabundukan at makipagkalakalan sa mga mangangalakal sa Timog Asya. Ang panahon ng metal ay nahati sa 2 panahon. Una, maagang panahon ng metal. Sa panahong ito, ang mga kagamitan ay gawa sa tanso at bronse. Pangalawa,
maunlad na panahon ng metal. Sa panahon namang ito ay mas higit na napaghusay ang mga kasangkapang metal na gawa sa bakal tulad ng sibat, kampit, gulok at kutsilyo. Masya Allah! Salamat at sinamahan ninyo akong tuklasin ang paraan ng pamumuhay ng sinaunang Pilipino sa panahon ng pre-kolonyal. Sa ating paglalakbay, nalaman natin na ang ating mga ninuno ay sibilisado na bago pa man dumating ang mga mananakop. Ako si Nafisha Di Bagalin na nagsasabing dapat nating ipagmalaki ang ating mga ninuno sapagkat ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Hanggang sa muli, wassalam!